Ito yung pinalitan natin ng capacitor kasi pumutok yung capacitor. I don't know kung bakit. So
This is our inverter. So this is 1600 watts pure sine wave. So binutasan ko dito para mag-add on sa ventilation niya. Ngayon hindi na siya mainit. Kaya dati naka-enclose dito, ano siya, masyado mainit, kaya hindi na. So ito yung pinalitan natin ng capacitor kasi pumutok yung capacitor. I don't know kung bakit. So tapos na tayo sa replacement ng capacitor natin. So let's check the performance of this inverter. So our volts now is 12.6. So this is our line to AC. Kapit natin dito. So this is our multimeter. So we are having now 237 volt AC. So ano yung load natin? So yung load natin, itong modem natin ng wifi, tsaka yung electric fan ko na isa, yung maliit. Pag nag-brown out, yung ginagamit ko. Pag walang brown out, yung malaki. Tsaka ginagamit ko ngayon na ilaw, itong LED, no? LED na 45 watts na ilaw. So malakas siya, guys. Tsaka then dito sa labas, bahay namin, so meron din akong ilaw doon sa labas saka sa CR. So all in all, parang tingin ko, no? Itong load natin mga nasa 120 watts lang. So ayan, so ayos na yung replacement natin ng capacitor, gumagana na siya. So ito, this is an aluminum metal, no? So nilagay ko dito para maging ano din siya, heat sink, just in case masobrahan ng init dito. And guys, no, thank you for watching.